Good day, guys! Magandang araw sa inyong lahat. This is Laking Davao. And once again, welcome back to my channel. Ayun. Hello, hello, guys! Kamusta ho tayo? No? Sana ay nasa mabuti tayong mga kalagayan, guys. Ayan. So, guys, andito tayo, no? Sa isang major infrastructure project na ginagawa ngayon dito sa Davao City, no? Ito naman ang ating i-update ngayon. Actually, this is the first time that I will update this area, this project also, no? As well na about this ano. So, ito pag-usapan natin, no? Sino ba ang gumagawa nito, no? Kailan ba to matatapos, no? Kailan ba natin to pwedeng gamitin? Yung mga ganun, tipong ganun, no? Actually, meron na tayong mga iba nating mga kasamahan na nagba-vlog. Regularly nang nag-a-update ng project na ito, no? Katulad nila Sir Romeo Sabalda, no? Ayan. Sir Romeo, no? Shout out sa iyo, ayan. So, tayo naman, we will see, no, the best that we can give information about this project. Ayun. So, guys, no, so let's start, no. So, this is the Davao City Bypass Road Project, no. Kasama ito sa build program na former administration na si President, former President Rodrigo Duterte, guys. Ayan. So, ngayon, tuloy-tuloy pa rin siya. Under naman siya sa program na ng BBM, no? Or the Build Better More program. Ayun. So, yun. Thank you so much, President Marcos, no? For continuing the projects of our former President Rodrigo Duterte. Yan yung magkagandahan, guys, eh. No? Pag yung project ay kahit hindi pa tapos na nagpalit ng administration, tinutuloy, no? Ayun. Hindi yung yung parang porket hindi na sa kanya, hindi na itutuloy, no? Yun yung kagandahan. So, alam nyo kasi, guys, itong project na ito, itong Davao City Bypass Road, it was proposed way back then, no? It is proposed before, kasi this is really in need na talaga sa Davao. Nire-requesto ng ating former mayor na si na ngayon former president na si Digong Duterte, no, the Davao City really in needs for another an alternate route or an alternate access diversion road. Kasi yung ating existing diversion road nagiging congested na, no? So, sa pagkakaalam ko, guys, no, 2009 actually si former president Gloria Macapagal Arroyo pa, no, they started the study, no, yon, no, nagkaroon na ng mga feasibility studies dito na na-approve na, na ganun na, no, tapos na inabutan lang ng change of administration. And then what happened on the next administration after Arroyo administration ay nakino, so parang nagkaroon ng revise, no, revision of the project. So yun, no, nagkaroon ulit ng parang another study, no, and then yun, sa hanggang sa 2015 may lumabas na the project will be like this, no. May actually hindi to ang itong nakikita ngayon na project, guys. Hindi to yung original na ano. Yung nilabas dati na 2015, actually it is only a two-lane road, no? One lane per direction lang, no? Parang i-reserve lang yung another two lanes. So, yung parang ang gagawin muna is two lane muna. And then, one tunnel. Yun yung lumabas. But, of course, kasi ikaw, gagawa ka ng ano eh, nung another diversion road. Parang two lane is not good enough, no?
It is a diversion road, no? Sana man lang ano, ayun. So nagkaroon ng study, no? Parang umano yung mga ating Davao City Council. Kasi ang first na nito, guys, na project na proposal is there pa rin sa Sirawan, pero hanggang dyan lang sa may parang Lasang ba or area, no? Basta inside Davao City lang siya. Ngayon ang nangyari is umabot siya ng hanggang Panabo City na, no? Yun yung binago ngayon, and then naging 4-lane road na siya, tapos twin tunnel, no? Ayan, twin tunnel na, may twin tunnel tapos 4-lane road, no, na parang mala expressway ang dating, kasi 2-lane per direction, tapos there will be a big gap, no, sa may center. Ayan, sa center, yung parang pinaka center island niya, no. Ayan, no. So yun yung ang datingan nito ngayon ng ating excuse me, ng ating bypass road, no. Parang mala expressway siya dating, no, or kaya mala freeway. Ayan. So ito guys, ha, itong road na ito excuse me again, itong road na ito, it will lead you going to the to Mintal, no. Ayan, ito na yung papuntang Mintal, magkocross to doon sa may bandang alam nyo yung mga papuntang Deka. Ayan, yung may parang may small access road dyan. Ayan, yung going to the Deka Homes Mintal. Ayan. Tapos it will traverse na naman, it will cross again sa may Davao Bukidnon road, no. And then it will ayun, no, co-cross doon, and then dediretso-diretso na yan hanggang umabot ng Barangay Sirawan, Turil District, no, Davao City. Ayan. So itong guys, yung mga area na yon paminsan. Ito actually this was started na ano, yung mga groundworks nito mga around 2018 pa lang, may mga nangyari na, no. May mga hindi lang kasi yung napansin, na ano ko kasi yan, maraming parang nag-aabang, ano ba yan, tutuloy pa yan. Pero actually marami nang nangyayari nung 2018, 19, no. Yung meron kasi itong mga existing roads na madadaanan, no. So ang ginawa, parang nag-road clearing doon, no. Nagkaroon na ng mga tawag nito, ng mga expansion, no, or widening, no. Ayun, no, from 2-lane to 4-lanes, parang ganun ba. So may mga ano na ngayon lang kasi natin ito, itong project na ito is under JICA not kasi to, no. Ayan. So this is good kasi it is a Japan technology ang ginagamit natin ngayon dito sa paggawa ng tunnel, which is kung saan master na ng Japan, no. Alam naman natin yan, no, pagdating sa tunnel Japan yan, no. So punta tayo doon na kabilang side, guys, ha. So ayan guys, no. Dito tayo na area. Ito yung itong yung kanina kung pinakita ko sa inyo that it will lead to Mintal. Ito naman, ito na yung will lead you to the twin tunnel, no. Yung ginagawang twin tunnel ngayon. Ayan. So hanggang dito lang tayo, guys, ha, kasi may nakikita tayo mga signs. Although Sunday ngayon, no. May mga nakakapasok man, pero we'll just follow the instruction lang, no, kasi may nakalagay kasi ng mga do not enter for construction, ano lang. Baka mga yan, eh, mga construction workers yan sila. So dito lang tayo, no. Titignan lang natin 'to. Sisilipin lang natin. Ayan. So ayan guys, ha. Maybe next time na lang, no. Pagka wala kasi tayong mapagtanungan kasi, guys, eh, kung pwedeng pumasok doon. Gusto ko lang naman na magpaalam muna tayo. Ayan. Para naman I think siguro may mga nakatira mga from there, no. So sige, dito na lang tayo, guys, ha. So ngayon, guys, ito, ha, this road will lead you to the tunnel, no, already, no. So kung if we are talking we are
facing east, no? Going to the north na. O kaya yan, in northeast, no? Yung kanina, kabila, southwest, no? Ayan. So, ito guys, no? Again, no? As I said, no, Davao City Bypass Road. This is a 45.5 kilometer road project, no? That will traverse from Barangay Sirawan, Turil District, up to JP Laurel, Panabo City. Ayan. So, actually, the main feature of this project, yung pinaka ano talaga nito, yung pinaka mabigat na ginagawa na proyekto dito is itong twin tunnel, no, na ang gumagawa ay ang mismong mga Japanese na si Shimizu, no, na contractor, no. Ayan, no? Together with nakipag-partner sila sa Ulticon, no, yung builders, no, yung naalala niyo yung gumagawa, yung gumawa nung Tagum City flyover, no, at saka yung gumagawa ng ating Davao City Coastal Road, ayan, no? Yung flyover sa Santa Ana, mga bridge, no, mga major bridge. So, I think, no, the UBI is an expertise of doing bridge, and very magandang ano to sa kanila, at sila ang napili ng itong Shimizu, ano, na Shimizu contractor at saka Taikinaka, no? Ayan. Magkakaroon ng ngayon ng knowledge itong Ulticon builders, no, if how they will do the tunneling works, no, kasi diyan nga sabi ko nga diyan eksperto ang mga Hapon, kahit nga nung mga kapanahunan pa ng mga World War, no, diyan na sila magaling gumawa ng tunnels. Ayan. So yun guys, ha, this project is actually na-divide ito nin sa haba kasi nito guys, so na-divide ito na into multiple packages, no. So itong packages 1-1 to 1-3 ay ang na-award to sa JICA, itong na-award sa Shimizu, no, together with Ulticon Builders and Taikinaka, no. So yun, ang package 1-1 muna ang na-approve sa loan, no, through STEM, no. Ano ba yung STEM na yan? Yan yung special terms for economic partnership, no, na loan between Japan and Philippines, no. Ayan. So ang kasama diyan sa package 1-1 ay ang of course the twin tunnel, no, na 2.3 kilometer tunnel, mountain tunnel, which will be the longest in the country, no, pag nagawa. And then 7.9 kilometer four lane road, no. So I think ito na yun yung ginagawa, no, yung 7.9 kilometer four lane road. I think coming from the tunnel up to going to Barangay Sirawan, that will be almost maybe the package, yung 7.9 kilometer four lane road na yan, no. Or no, or baka yung from tunnel lang yan hanggang dito lang sa may yung sa may Mintal lang, no, area, no. Saka kasama pa diyan is yung itong box culverts, no. Feeling ko kasi dadaan to sila sa mga ano, so may kailangan na gagawa sila ng gawa nila ng mga box culverts, like marami kasing streamline dito ng mga tubig, eh, no. So baka yun mga kailangan na kailangan gawa ng box culverts. And then of course 4 at grade intersection, no. So and 2 underpass, ayan. So yung underpass, I think feeling ko, no, yung isa ito yung dyan sa may ano guys, sa may ang isa nitong underpass dyan gagawin sa may ano Mintal, yung ano, yung Davao Bukidnon Road, no. Kasi if we will ito, oh, kasi yan, oh, yung sa kanilang
parang perspective. So, yan, no? Davao Minta. Yan yung Davao Bukid nun road yan, eh. So, underpass, eh. So, dyan. Dyan igagawa nun. Tapos, itong isa siguro, I really don't know kung saan yung isa. Pero, feeling ko, somewhere after the tunnel, no? Yung pwedeng yung sa Mandug Road, or 'di ba? Yung ano? Or di kasi yung cut and cover tunnel, nakita ko yung location niya kasi, guys, eh. So pero different ano na lang yon, guys, ha? Kasi package 1-2 at saka package 1-3 kasi yon. So dito lang muna tayo sa package 1-1 kasi yun yung ginagawa ngayon. Kasi yung package 1-2 at saka package 1-3 is currently ongoing na siya, no? Pero sa ano niya, na siguro pag sinabing ongoing na, may mga site clearing na yan, preparation for the development of the area, no, for the construction. Ayan, so nakita ko na yung areas na ito, no, si 1-2 at saka 1-3. Nagulat na ako niyan, eh, kasi I was kakaano ko lang na yung update ako, no, sa isang mall. Nakita ko siya, bigla nagulat ako na doon pala yung kung saan ako mismo nakatayo. Nung tinignan ko, nakita ko yung ano doon, na yun yung pinaka exact location nung 1-3. So yun. So different ano na yun, guys, different episode na yun. So ito muna tayo, ha, sa 1-1, na itong 13.2, no, almost 13.2 or 13.5 billion, no, na financed by JICA, no. So again, yan. So yan yung package nito. Ang ganda kasi nito, guys. Parang ang napakabilis kasi ng trabaho nila. 'Di ba? Meron tayong nauuso yung ano, yung nakikita natin yung parang tawag nito, yung asphalt paver, no. Yan. Sa kanila dito is yung cement, no? Cement paver. Kaya parang ang bilis ng pagkakagawa. Taka parang pulido yung ano, no? So I guess, no? Kasi according sa kanilang ang target completion nitong package 1-1 is next year, guys, no? December 2024. So kung ganyan ang mga gamit, no, katulad ng mga high-tech at high technology na mga kagamitan na ginagamit ng paggawa dito sa kalsada nito, eh possible talaga 'to, no, mangyayari. And kagandahan kasi wala masyadong disturbance, no, wala sila masyadong madidisturbo dahil yun nga, no, it is a new road, no, hindi sila makakadisturbo sa mga ano, ang highway. So parang mabilisan talaga 'to. Ayan. So, 'yun, guys, no. Ang ganda talaga ng kanilang ang pagkakano, napakalapad, no. Parang they are preparing talaga, no. Ito yung maganda kasi hindi ka tulad, napansin nyo yung sa diversion road natin, 'di ba? Parang hirap siya mag-expand or mag-widen na kasi nakuha na, eh, no. Dati kasi naalala ko yan, nakakadaan pa ako diyan. It is just a naabutan ko pa yan, may mga portion diyan na 2-lane road lang talaga. Tapos nagkaroon na naging 4-lane road na, no, 4-4, tapos ngayon 3. Yan. Gusto pa ngang gawaing 4-lane, 8 lanes, no, 4-lane, each side, pero hirap na kasi na sagad-sagad na, no. Yan. So ito, at least ito yung ginagawa dito, meron siyang future parang reservation na kaagad in case if the road needs to extend or to expand, no, into up to 8 lanes, kaya niya, no, kaya niyang accommodate. Ayun. So, yun, guys, no. Yun yung ano muna dito, no, sa about sa Davao City Bypass Road, no. Ating update, no. So
maybe ito, no, medyo babalik-balikan natin to. Isa din ito kasi alam nyo guys, ang total completion, expected completion nitong buo ng yung buo ng Davao Bypass Road guys is 2027. So by 2027 medyo ayan, dalawa na yung ating expect na aabangan, no, na mag matatapos by that time, no. Yung isa is yung SIDC project at yung ito nga, no, itong Davao City Bypass Road. So possible, no, by kung yan gumagana na yan, no, yung itong dalawa, Davao City Bypass Road saka gagana ang Davao City Coastal Road by 2025 to 2026, gagana na rin 2027 to 2028 ang SIDC. So the next administration pwede na niyang isimulan, no, ang ating Davao City Expressway na magta-traverse from Panakan to Maa interchange, no, kasi meron ng mga alternate routes. Ayun. So yun guys, balik tayo doon, ha. So yun guys, ha. So ito, balik tayo dito. Iyon yung papunta ng ano, eh, no, papuntang Mintal na yan, no, area, no. So ang first crossing diyan ang matatamaan niya is yung road na going to Deca Homes, no. Yan yung ano diyan, yung parang road nila diyan, no. Mintal to Deca, yan. Tapos susunod na is yung Davao Bukid noon road. Ayan. So kasi yun nga, kasi again itong package 1-1 ang sakop nito, yung ginagawa nila is yung twin tunnel na 2.3 kilometers, and then itong 7.9 kilometer na 4-lane road, no, and then tatlong pairs ng bridges, no, minor bridges siguro to, no, with the total length of 500 meters all in all na yan yung sa tatlong ano na yan. Tapos dalawang underpass, and then 12 box culverts, and 4 at grade intersection. So yun, no. So nabibilang ko na kagad, no, ang possible yung sa 2 na underpass, yung isa possible ito, no, yung sa may Davao Bukidnon Road. Tapos sa 4 na intersection, pwedeng ito yung sa isa sa may itong papuntang Deca 1, and then ito, no, yung road na papuntang itong Katapatakunan, no, Katalunan Grande Takunan Road, no, ayan, no. And then siguro yung mga doon na, no, going to the tunnel, no. So next episode naman tayo doon sa mga tunnel, sa may tunnel na banda guys, no. Ayun. So that's it guys for this vlog. So ang aabangan na lang natin ay yun pala, no, pahabol ko lang yung itong ano, yung package 2-1, no, actually nag-start na siya, no, last nung itong January 2023 lang, no. Ayan. While yung procurement ng package 2-2 at saka 2-3 ay naka-schedule naman yan siya para sa mga last quarter nitong taon na ito. Ayan. So yan yung mga abangan natin. So possible, no, tuloy-tuloy to kasi itong package 1-1, we will expect this to be finished by next year, no, mga fourth quarter siguro, isagad-sagad na natin hanggang December, no, or sana, no, awa ng Diyos, no, walang hindi pumangit ang mga panahon or what, at para matuloy-tuloy ang kanilang trabaho. Ayan. So from last quarter of this of next year until first quarter of siguro, no, bigyan natin ng konting space, no, ayan, or gap, no. So first quarter of 2025, ayan. So yun guys, ha. Again, that's it for our Davao City Bypass Road project here. Ito na side, no, so may Mintal, mostly partly of Mintal na to, and Katalunan Grande.
That is our update here, no? So ngayon ginagawa na tong 7.9 kilometer at grade na 4-lane road, no? And then next natin target puntahan is the twin tunnel naman, no? Sana, no, kahit makasulyap lang tayo kung saan man lang ginagawa yung twin tunnel. Ayun guys, no, so thank you so much everyone for tuning in my channel. And again, sa ulit kong paalala guys, no, tayo ay mag-iingat sa ating pang-araw-araw na mga ginagawa, dahil nag-aantay sa atin yung ating mga mahal sa buhay na tayo ay makauwi ng matiwasay. Okay, so yun guys, no, this is Laking Davao once again updating you for this Davao City Bypass Road project. So, okay guys, God bless you all and adios.